Evening mga katiyo, katiya. Ayun, luto tayo ng Mickey soup Bisaya version. Ito yung mga ingredients: onions, garlic, cabbage, carrots, konting pork at saka Mickey. Ito gamitin natin, lutuin natin sa ating almusal dahil malamig ang panahon. Overinit tayo ng mantika. Tapos lagyan tayo ng oil. Yun, lagyan natin ng oil. Tapos yung pag mainit na yung mantika, ilagay na natin bawang at saka sibuyas. Minimix ko na lang. Haluin. Ayan, hanggang maging malambot yung sibuyas at saka yung style ko to na ihalo yung sibuyas at saka bawang para sabay-sabay yan. Haluin mo ng haluin. Brown bawang at saka yung sibuyas ay malambot. Lagyan ko yung konting karne. Tapos lagyan ko ng Maggi na seasoning mix. Yan, halo mga katiyo at saka katiya hanggang sumasarap yung luto. O hintay lang tayo ng ilang minuto, kuluin hanggang maluto yung karne. Lagyan ko ng paminta, asin para lalong sumarap sa malamig na panahon. O yan, malapit na maluto. Lagyan ko na ng tubig, konting tubig, kuluin, kulo ng magulo. Lagay ko yung carrots. Yung carrots malalagay yun, ginagawa-gawa ng salad. Tapos so yan, magulo na. Lagay ko yung noodles. Yan lang, kuluin, kuluin. Pagkatapos yan, konting kulo lang. Kasi kuluin mo ng kuluin, mag-over cooking na yung noodles. Yung paghuli, ilagay ko na yung gulay, yung cabbage, saka ko yung onion mix. Konting halo, kulo. Yan. Ngayon, tapos na, luto na yung noodle soup natin.